Kaninang madaling araw lamang ay nalambat ang isang basag kotse suspect dito sa Legazpi City. Para sa update, nasa kabilang linya na ng telepono si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang tagapagsalita ng Legazpi City Police Station. Ayan, magandang hapon, PEMS. Okay, so habang tinatawagan itong si PEMS, Panya, etong mga ka-aksyon ay kaninang umaga. Actually, kahapon din, ganito din yung sitwasyon dyan sa may isang mall dito sa Legazpi City kung saan merong mga iilan na talagang ginagawa itong trip nila na pagbasag kotse. So, tinitingnan nila mga ka-aksyon kung walang tao, walang nakakakita, at ang intensyon primarily ng mga taong ito ay makapagnakaw sa loob ng kotse. Kaya sa mga kababayan natin dyan na nanunood at may-ari ng mga kotse, make it sure na lang na ang inyong mga kotse ay nakapark or ipapark po ninyo hindi masyado doon sa liblib or sa hindi nakikita ng mga dumaraan. Kundi might as well tingnan nyo kung merong CCTV sa area at tingnan nyo din mga ka-aksyon kung talagang safe ba na i-park nyo yung inyong sasakyan sa mga lugar na pwedeng ma-park nyo yung inyong mga sasakyan. Yan mga ka-aksyon nakikita natin sa screen, yan yung suspect na nadakip dahil dito sa pangyayaring ito nabasag kotse. So kasong direct assault ang kakaharapin itong suspect. So hindi lang ito mga ka-aksyon yung unang beses na merong ganitong sitwasyon, ganitong reklamo, senaryo ng basag kotse dito sa Legazpi City. So especially ngayong panahon na talagang marami yung mga taong hindi makapaghanap buhay ng maayos, kaya ginagawa mga ka-aksyon ganito na lang yung pagnanakaw at hindi mabuting gawain sa kapwa. Nasa linya na? Ma'am Rene, magandang hapon. Magandang hapon sa mga tagapagilig niyo po. Opo, so mas nasanay ako na tawagin kitang PEMS Padi, So, Sargento! Sargento, magandang hapon! Opo, good afternoon, ma'am. Good afternoon. Opo, magandang hapon sa napakagaling na tagapagsalita ng Legazpi City Police Station. Update lang po kami dito po sa nangyaring basag kotse kahapon na kung saan hindi ito bago dito sa atin pero talagang meron na naman na nangyaring ganito. Sir, para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, tagapanood, ano po itong basag kotse incident? Yes, opo. Kung inyong matatandaan po, bago magtapos yung taon, ng 2024, mga November po noon, may nadakip na po tayo dyan. Kaya lang yung minor na ginagamit ng ilang na mga kawatan para makapagtagot sila sa batas. So, yung bata ang nadadakip po natin. Pero later on, nawala po yun dahil sa masigasig po natin pagmamasid sa kapalibutan and nawala po yung basag kotse. Kaya lang po, ngayon naman na sumunod na taunang ito, pumasok yung taon 2025 at itong kasalukuyan na buwan, medyo kumbaga merong nabuhay ulit na isa katao na naman. So naging sa report namin, meron po kami, kung di ako nagkamali, may dalawa kaming na-report dito sa ating himpilan. At mag-conduct po kami ng investigation dito at batay sa aming backtracking, ito na kita namin sa mga CCTV na gumagamit siya sa ng walang plate number na sasakyan na motorsiklo. So, nitong mga nakalipas na araw ay naging masigasig yung pulis, yung mga lugar ng mga possibility at oras na pwedeng dumaan itong suspect at gumawa ulit ng kaparehong modus. So, kagabi, nitong madaling araw na po, ngayon, na kasalukuyang petsa nito, kasalukuyang taon, mga 1:40 in the morning, nating po ito ng ating mga operatiba. So, nakita po itong suspect na binasag niya po yung sasakyan at may nakuha po siyang backpack. So, doon na po nakasloob na yung ating operatiba
na magpakilala sila ay mga otoridad at kung bakit niya po ginagawa yung pambasag, Opo. pambabasag dun Sargento, sa, opo. Sargento, Siyempre, on the part ng police, magtatanong po tayo kung malay po natin kung sa kanya. Kaya lang, siyempre, iba po yung naging reaction niya. Instead, lumaban po siya sa ating mga otoridad sapagkat ito nga po, siyempre, mag-detect effect po sila ng arrest right after the incident. opo. So, base po sa datos po ng inyong tanggapan, pagpasok po ng 2025, ilan na po yung nabiktima nitong suspect na ito at yung sitwasyon po ng basag kotse, ilan na po dito sa Legazpi City? Sa record po namin, meron po nakatala sa amin dito mga more or less mga dalawa po naitala po dito sa amin. Dalawa? So, pantatlo po, opo, dalawa and pantatlo po itong nai-report sa amin ito ng pangyayari na ito. Opo. Eto pong dalawa at yung kahapon pong nai-report, saan pong lokasyon po ito dito sa Legazpi? Medyo meron po sa may parting Albay district area, meron po dito sa may area po, dyan mismo sa may Magallanes area. Okay. So, kumusta naman po? Ito po bang mga lokasyon na to na nakitaan po nitong sitwasyon na ito? Meron po bang police visibility or security guard man lang para po ay hindi na maulit po itong sitwasyon? Kung titingnan po natin yung mga lugar po na yan, wala po dyan mga security guard po tayong makikita. Ang ginagawa na lang po natin yung continuous patrolling ng mga unit na ka-uniforme. Kaya lang, alam po naman natin pagka naka-uniforme, sigurado po, hindi po yan gagawa ng krimen pag nakakita ng pulis. Opo. Lalo pa merong mobile na nagka-blinkers. So hindi po yan gagawa ng krimen. Opo. Kung gagawa siya ng tiyempo, nawala yung pulis. Nagkataon po na umiikot yung ating mga operatiba sa intel operatives natin na hindi po yan hindi po yan naka-uniforme. Apo. So doon po sila na-tiyempoan ng ating mga operatiba. Sargento, panawagan na lang po sa mga may-ari po ng mga sasakyan at least naman po ay syempre hindi po mangyayari ito kung wala din po silang kapabayaan in some sense. Or ano po yung dapat gawin ng ating mga kababayan na meron pong may mga ari ng kotse or sasakyan para naman po ay maiwasan po nila yung ganito pong sitwasyon? Hindi po natin masisisi yung ating mga may-ari ng sasakyan sapagkat kung mapapansin po natin na supposed to be yung kalsada po talaga, hindi naman po talaga yan parking area ng ating mga sasakyan na hanggang overnight. Dapat po, dadalhin po natin yan sa ating bahay na meron tayong sarili natin na parking garage sa bahay. Kaya lang, kung mapapansin po natin, dito lalo na kung ang bahay mo ay nandito sa may parting coastal areas, makita mo yung mga sasakyan nila, wala naman po sa kanilang kundi nandito halos sa may sentro-sentro na kung saan kanila pong pinapark yan hanggang magdamagan. So, Opo. So papasok, eventually, parang papasok na dito sa rento yung park at your own risk. 'Di ba? Kasi meron tayong ordinansa dito sa Legazpi na bawal bumili ng sasakyan na wala kang parking pag sinabi mo area. po park at your own risk, so, siyempre wala po dyan nagbabantay. So, ibig sabihin, kung ano man mangyari po sa sasakyan mo, talaga pong hindi pwedeng may mangyari. O kaya, may possibility na hindi po natin inaasa na may mangyari sa sasakyan mo. So, Opo. kaya, dahil nga meron tayong mga informasyon, kahit po ginagarahe nila sa hindi naman talaga garahe yan, within overnight, nagsasagawa pa rin tayo ng mga ganitong uri na prevention para masawata itong mga gumagawa ng krimen. So, ito nga po nangyari at nanlaban po itong suspect at nag-ala kardo yung ating mga kapulisan, nag-abulan, hanggang po ito ay madakip ng ating mga otoridad at mapusasan. Opo. Dinala ito dito sa police station at ito po ngayon, posibleng ngayon mamayang hapon ay maisampa na po yung kaukulang kaso laban sa kanya. Ayun. So ito po bang suspect ay meron na din pong mga previous records na ganito pong pagnanakaw at pagbasag kotse? Yung suspect po natin, may mga previous records na po ito. Meron siyang alarm scandal, meron theft. Pare-pare na po yung mga kaso niya. Kaya nga lamang, alam po naman natin kapag mga ganyang kaso, kapag ka nakapag-serve ka na sa
kulungan, siyempre makakalabas ka na po. So, the same, paglabas mo po naman ng Uulit at kulungan, uulitin pa rin. So, parang pabalik-balik lang yung chain of gawain niya. life. Oo, parang chain of life. So siguro, kailangan na talagang pabigatin pa yung mga parusa sa mga ganitong uri ng tao na talagang pabalik-balik na sa presuhan, pabalik-balik din yung masamang gawain. Yes, and siguro dito sa isinumpa natin na assault sa ating mga kapulisan, malamang medyo hindi po siya pagbibigyan ng korte na makapaglaan ng piyansa. Ayun. So, dalawang kakaharapin ng kaso po rito dahil yung assault ay isa yun sa kasong kakarapin niya at yung malicious mischief dahil dun sa pagsira ng salamin. Opo. Pero magsasampa po ng kaso noon, yung dapat mag-affidavit, ay yung may-ari po ng sasakyan. Magiging witness na lamang po doon ay yung ating mga kapulisan. Opo. So with that po, Sargento, maraming salamat at kakaharapin itong suspect ay direct assault at malicious mischief. Maraming salamat po, Opo. Sargento. Nais ko lamang ibabatid lang sa ating mga nakikinig sa atin, at lalo na doon sa mga kapamilya, na bagamat nasaktan, may sugat po yung ating dalawang magigiting na pulis, ay nasa mabuti na po silang kalagayan sa ngayon. Opo. So, Ma'am Remy. mabuti naman po yun, Sargento, at salamat po sa pagbibigay po ng serbisyo sa ating pong mga kababayan dito po sa Legazpi City. Opo, Mabuhay po. nakahanda po lagi ang ating kapulisan, Ma'am Remy, sa pagbibigay ng mga asistensya, lalo't pat nai-report. Nais po namin ipabatid alam sa kanila na sa mga ganitong insidente dapat ipagbigay alam natin sa kapulisan para pagkondukta po ng deep investigation kaugnay sa mga isinusumbong nila kung may magkatotohanan o hindi po. Opo. Para ma-verify po natin mga investigador. Maraming salamat po, Ma'am Remy, and good afternoon po sa mga nakikinig po sa inyo na programa. Maraming salamat din, Sargento Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station.
At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa mga kaaksyon, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa